Samantala, Idol, matagal na umanong problema ng ilang residente sa Barangay Carael, Dagupan City ang tambak na basura sa isang bahagi ng Carael Sentro. Ibinahagi po ng isang concerned resident sa himpilan po ng IFM News Dagupan na ilang buwan na umanong nakatambak ang mga basura at nadadagdagan dahil wala pa umanong nangongolekta. Ang ilang residente hindi na mapigilang itapon ang kanilang mga basura rito dahil wala na rin umanong kumukuha ng kanilang naiipong basura. Pinaka-problema ng mga ito ang masangsang na amoy na nakakaapekto na umano sa kalusugan lalo na sa mga malalapit na kabahayan sa ginawang tila dump site. Nasubukan din umanong isang guni ng naturang problema sa Barangay Council, ngunit hanggang ngayon ay naghihintay pa ang mga ito ng kanilang isasagawang hakbang. Samantala ngayong araw, nakatakdang makipag-ugnayan ng IFM News Team Dagupan sa mga opisyales ng barangay hinggil sa usaping basura. IFM News. IFM News. IFM News.